Samantala, dito rin sa Dagupan City, patuloy na naghahatid ng ayuda ang pamahalaang lungsod ng Dagupan sa mga pamilyang naapektuhan ng Super Typhoon Uwan sa pamamagitan ng pamamahagi ng food packs mula sa Department of Social Welfare and Development. Bahagi ito ng Walang Gutom program na naglalayong matiyak na natutugunan ang pangunahing pangangailangan ng mga residente habang unti-unting bumabangon ang komunidad. Sa pakikipagtulungan ng mga barangay na ihatid ang mga food packs sa Barangay Pantal, Bunuan Binlok, Pugot Chico, Barangay 1, Lasip Grande at Malwood. Naging posible ang operasyon sa tulong ng DSWD Field Office 1, mga disaster response teams ng lungsod at pambansang ahensya, pulisya, bombero at barangay volunteers na nagkatuwang sa pagsasagawa ng distribusyon ng relief goods. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.